Shopee po ito, Mas Philippines. Yung microphone nila is 199. Subukan natin. Tapos, yung headset nila na Bluetooth, buy one take one, 500 plus shipping. Sana okay ito. Yan, from Shopee, galing Binondo. Maganda yung pagkakapak ng kanilang items. Ayan. Fashion. Insert card. Microphone. Test pa to natin mamaya. Wala pang kuryente sa amin kaya hindi ko pa matitest ang microphone kung okay siya. Yan, 500 plus ang dalawa. 250, 200 plus isa. Meron siyang AUX cable at meron siyang charging cable, USB cable para i-charge at yung item mismo. Yan. Maganda siya guys. Matte finish na may glossy part sa mga accents. Ayan yung kanyang buttons. Yan. Extend. Medyo malaki yung ulo ng gagamit. Tabi muna natin ulit. At tingnan natin yung microphone. Medyo na UP siya.
Sana gumana. Yun lang guys. Thank you for watching. Available sa Shopee.